Kumusta ka POS? Live tayo dito sa Cobis Digital Solution here in Minglanilla, Cebu. Smile muna bago pasok ha. O kita nyo naman sa dami ng products ni Cobis, di na halos kami magkasya. Siksik at sulit pa sa quality product and services. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name. Smiley face pa ang mga staff ni Cobis. At nag-receive matuto si Kuya kung paano gamitin si Liteclerk POS na partner nila sa daily operation lalo na at fast-moving ang site ni Cobis. Ano bang hinihintay nyo? Resolve na ang problema sa sales and inventory transaction and real-time monitoring reports. O curious ka na ba kay Liteclerk? Contact us for free demo. Let's all take a ride.